Yeah, no? Card speed slow. So, lagi siyang ganyan. So, mamatay. Nag-stop na yung recording. Action count, pang sign na. Siyempre, kalasada po. Kalasada din ulit. Courier natin ngayon pang mansangin dyan. Yung gabay. Talaga. So, hold down natin itong button na to. Hold lang natin para lumipat yung screen. Yeah. So, nandun na siya. So, hindi mo siya pwedeng gamitin ng sabay. Ayan po. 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 So, press nyo lang to, tapos slide. Ng SD card. Ayan, 64 gig lang muna. After nyo ma-download yung Akasa Go, sundin nyo lang yung instruction. So, sundin nyo lang itong button na to. Okay, para ma-open yung wifi. No? Then next, so yun yung password natin, connect to camera. Click lang natin yung unit. Na daw. So, ano bang mangyayari? So, pag-connected na siya, so, pwede nyo lang maging screen yung cellphone nyo. So, back na lang. Yan na. So, yun. Yun. Okay. So, using your cellphone, halimbawa, itong action cam nyo, naka-mount sa stand. Pwede nyo kontrolin dito yung mga setting. So, ma-access nyo na yung mga setting. So, may subukan naman natin, may kasama siyang remote. Pwede mo itong lagay sa yung braso. So, ito for image, so for capture ng image, ito naman capture ng video. Subukan nyo natin. Initially nung tinesting ko yung SD card na 64 gig, namamatay siya. No, namamatay yung camera, nagsha-shutdown ng pusa na nakalagay is yung speed daw ng SD card slow. Hindi ko alam kung dahil lang malaki yung SD card o dahil sa brand o sa type ng SD card, no? So pakita ko lang sa inyo. One eternity later. Yeah, no? Card speed slow. So lagi siyang ganyan. So
Mamatay, nag-stop na yung recording. And then wala na. Kala mo nag-record pa. So hindi ko siya ilalagay sa protective casing niya para walang obstruction dun sa mic. Para marinig nyo rin kung okay ba yung quality ng mic niya. Na wala tayong gagamitin any external mic. Sa Akaso Brave 7LE. So for me, yung general appearance niya, goods naman siya. So kung titingnan nyo, kung sa malapitan, pag mahawakan nyo, hindi naman siya mukhang mumurahin. Yes! Kung titingnan nyo sa malapitan. Okay, pagdating naman sa performance ng battery niya, so masasabi ko, safe na natin sabihin na meron kang 30 minutes of continuous use. After noon, anytime, pwede na siyang mag-shutdown. Sa performance nung, o sa capacity naman niya, so gaya sinabi ko, sinubukan ko siyang lagyan ng 64 gig na SD card, but then ang nangyari, mamatay every time na magre-record ka. So binaba natin sa 32 gig. After noon, smooth naman yung pagre-record. So good points is dalawang screen. So pag while shooting, pwede mong makita yung sarili mo kung nakatuto ka ba dun sa lens, kung maganda ba yung angulo ng pagkakakuha na o pagre-record mo. So good point yun, no? Pagdating naman sa performance ng camera niya, so indoor, mas maganda pa rin kung cellphone ang gagamitin. Kasi kahit na meron kang mga artificial light, LED light, napakadaming LED light dito sa bahay, pero hindi niya pa rin kayang tapatan ng performance kung ikukumpara ko sa cellphone. Yung image stability naman, okay naman siya. Yes! Wala pa naman ako mapagkumpara ng ibang action cam. For me, okay na yung performance niya. Gaya ng sinabi ko, gagamitin ko lang naman siya sa mga DIY projects. Hindi ko siya gagamitin sa extreme sport. Complaint ko lang dito is yung
Yung access port para makapag-connect ka ng HDMI at micro USB. So, hindi mo siya kayang i-manual na buksan. So, ang ginagawa ko, gumagamit pa ako ng thin hard plastic para mabuksan. So, ginagawa ko, sasabay ko yung pindot, tapos sisingitan ko dun sa gap niya ng maliit na o manipis na plastic. So, yun, nabuksan na siya. So, yun, para ma-access nyo yung HDMI at micro USB. So, yun, sa mic. Sa mic, kailangan mo talaga gumamit ng external mic. Kasi kung aasa ka lang dun sa built-in mic niya na mag-record ka while nagbabike o nagmumotor ka, hindi ka mananalo sa ingay ng hangin na nasa sagupa mo. So, gumamit ka ng external mic. So, yun lang. Overall, 4 star para sa mga user gaya ko na wala pang experience gumamit ng ibang action cam. So, pero para sa mga user na budget friendly ang na-action cam na ang hanap nyo, so pwede na to sa halagang 6,889. Pwede na, compare mo naman sa ibang mahal na action cam. Pero, yun nga sa performance, hindi ko pwede ma-compare kasi hindi pa ako nakagamit ng mga yun. So, ito pa lang. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood.